Manggabo. Nagugulat din na sa kanilang probinsya na nandito na sa Maynila and gusto nila umuwi sa Metro Manila. Dito talagang nagsaan po mga probinsyano. Ako po'y probinsyano, ha? Alam naman din galing ako sa dito ang may gusto kong pwede ko kayo bumalik ng probinsya at doon kayo. Kaya ang ginawa natin po pamalaan, ibabalik ko kayo dyan. Tulong naman, itong tulong naman, mayroong sa mga nila kakayanin. Kasi hindi rin naman natin masisisi yung mga local natin dahil kinocontain policy na senior citizen, may buntis. So talagang inamin naman po nila na nahirapan sila i-control. Pero ngayon na po ay inaayos na ng hatid ng technical working group ng hatid tulong. Puntong ito, balita mo na wala. Isang presista nga nagpositibo sa COVID-19 swab test na isinagawa. Ito ay si Devon, bagay na personal niya sa kabuuan ng dumato sa unang arresyon. Ang iba ay sa pamamagitan ng video confirmation address ni Pangulong Rodrigo Duterte mamaya. Base sa unang inanunsyo rin, 50 lang o 50 ang pwede sa loob binaryo. Mahigpit pa rin ang seguridad ay pinututupad dito sa loob at Mabigat po na may isang mahalagang proyekto ang ipinatupad para paano ahawin. Nahihirapan siya sa bayarin sa ospital at laboratorio na kailangan para masuri ang kalagayan niya. At sa katagalan ay hindi nila ito kakayanin. Mahal po kasi sa mga laboratory ko pa lang po, sobrang napakamahal po kasi laboratory sa dugo. Minsan po kailangan ng CT scan, kailangan po ng gumagastos po talaga kami ng mga nasa 15,000 po lahat. Hindi lang po yun. Every time po kasi weekly po ako nasa hospital, every weekly po ako dapat na may laboratory. Ayon sa isang aral noong nakaraang taon, 40% ng mga Pilipino ang hindi sigurado kung may kakayahan silang bayaran ang magastusin sa ospital. Kaya malaking kaginawaan para kay Cherilyn at sa mga Pilipino ang ipinasang panukala na Republic Act 11463 o ang tinatawag na Malasakit Center Act of 2019. Isang proyekto ng gobyerno na handa para tugunan ang financial medical assistance para sa mga Pilipino. Sa pagpapatayo ng malasakit centers sa mga ospital, napadali na para sa mga pasyente ang paghingi ng tulong medikal at pinansyal mula sa mga ahensya ng gobyerno. Nung na-confine po ako, si Malasakit po yung lumapit po sa amin. Sila po mismo yung nag-reach out sa amin. So tuwing mako-confine po ako kasi wala po talaga pinara. Tapos pwede po ako lumapit sa mga laboratories, sa mga ultrasound, CT scan kasi mahal po siya. And then yung gamot po na pang-chemo po, sila din po ang na-shoulder hatag. Kung wala po yung malasakit, malamang po na hindi magiging tuloy-tuloy yung gamot po. Kung wala po yun, baka hindi po ako umabot sa pondo na po. Para kay Pangulong Duterte, lahat ay Pilipino, Mailonggo, Mabisaya, Matagalog, dapat makinabang. Kasi po, pera ng Pilipino yan. Pera ninyo yan, hindi namin yan pera. Ibinabalik lang namin sa inyo. Wala siyang ibang hangarin sa inyo, hindi kabutihan. Dahil mahal namin kayo mga Pilipino. Sa ngayon, mayroon ng 70 ng Pilipinas kung saan libo-libong Pilipino na ang natulungan sa loob lamang ng mahigit isang taong opera. Sobrang salamat po. Sobrang laking tulong po sa aming mamamayang Pilipino, sa aming mahihirap. Ang University of Santo Tomas sa ano ang kala mo? Ito yung pagkakataon na binibigay sa ating Pangulo upang pinya ang mga mababatas natin, upang hikayatin sila kung ano yung mga batas o mga priority bills na sana ay ipasa ng mga mababatas natin alinsunod sa programa ng ating Pangulo. So kasi alam nyo sa sistema ng ating pamahalaan, hindi kayang gawin ng Pangulo ang lahat ng mga ninanais niyang magagandang gawin para sa ating bayan. So kinakailangan ilan sa programa niya ay mai-transform into laws o dapat may sa batas para mapatupad ang mga ito. So, pero din kakaiba ngayon, no? Dahil we are facing a crisis at the pandemic.
maaring yung pong una at yung pangalawa, pangatlo at pang-apat po niyang SONA, talaga na ilahalahan na ho niya kung ano pong mga priority bills po ang gusto ho niya. Pero ngayon, anong dapat po bang lalamanin ngayon? Tungkol po ba sa COVID, how to fight COVID-19 and how we can recover dito? Opo, din na ang isa sa mga importante lahat na marami na ang apektuhan at patuloy pang dumadami. So, gusto marinig ng ating mga kababayan kung paano vaccine o yung mga treatment ay nasa testing stage pa naman. Ayun, kung marami ang nagsara mga negosyo. Gaano po kalaki yung ito mga priority bills sa harap po ng ating mga mambabata? Ito nangyari. So, yung pong physical and direct contact with the President at saka our congressmen and senators, magiging talumpati po natin po Pangulong Duterte is more on giving hope to our Filipino brethren, no, na kailangan dito Kasi yun ang kailangan natin ngayon Pag-asa talaga. Kasi Bagong pag-asa. Marami na nagiging desperado. Yes. Totoo po yan. Nawawala ng pag-asa sa ating mga kababayan. So paano ho yan? Based dun po sa kanyang magiging siguro direktiba sa ating po mga lawmakers, sa tingin ho ninyo, what are the priorities? Ito pong binabanggit na Bayanihan 2, which is the recovery to heal, Bayanihan to po doon. Pagbibigay ho ba ng ayuda pa rin po ba? Na gagaling sa ating pamalaan. Bukod po doon, sana po mapaigting rin yung pagtulong pagdating sa aspetong medikal. Kasi alam niyo, marami sa mga kababayan natin ang pumunta sa mga ospital. O kasi natatakot sila na kagaya po nung napanood natin kanina, yung programa ni Senator Bongo, kumbaga man meron unong alternative means para magkaroon ng access sa gamot ang ating mga tao na hindi na kinakailangan pumunta pa ng hospital. At isa rin po siguro yung trabaho, no? Isa sa mga pangunahing pong programa ng ating pong gobyerno under Duterte administration, ito pong triple B, build, no? Magandang infrastruktura para sa mas magandang bukas. Naantala po mga proyekto sa ilalim po ng build program dahil po sa mga ipinatupad po mga community quarantine. Marami pa rin pong mga mahalagang proyekto po ang natapos sa nagdaang pong taon. Ano sa tingin ninyo magiging ano po dito word? Siguro marami pong mga proyekto naka-standby. Panoorin muna natin ito, Allen. Sige, panoorin muna natin itong report na ito. Taga North Caloocan po ako, and ever since nung college, nagko-commute na ako. So siguro mga nasa 9 or 10 years na rin ako nagko-commute. Mahirap yung biyahe doon kasi talagang madalas traffic, madalas walang masakyan, tapos mahaba yung mga pila, tapos ngayong pandemic, instead yung mga direct na biyahe papuntang Cubao, ng Ortigas, sa work ko, naging limited pa lalo yung mga masasakyan. Kaya mas naging challenging. Yun, imbis na ipapahinga mo na lang, mauubos pa yung oras mo sa pagbiyahe. Sobrang traffic talaga yung siksikan. Dito sa Araneta, Bonifacio, Masalang, sobrang traffic dyan. Ang problema namin yan noon, yung mga marami, mga bata, matanda. Saka, pag kami naka-aksidente, sa mga kami may kasalanan. May mga truck ban at pass-through stickers na pinapatupad ang mga LGUs dito na kadalasan ay nagiging balakid sa unhampered na delivery ng mga parga natin. Katakot-takot na traffic din ang inabot ng mga drivers natin sa pagdaan sa mga kalsado. Dahil kadalasan ay kasabayan nilang dumadaan dito yung mga pampasaherong jeep, mga tricycle at mga motorsiklo. Bukod pa dito ay may mga tao din biglang tumatawid ng kalsada at nagiging sanhi ng aksidente na kadalasan po ay sinisisi sa mga truck at ang mga trucker po ang pinananagot sa mga gastusin ito. Malaking tulong
ang pagsasaayos ng mga infrastruktura sa pamumuhay ng mga Pilipino. Inaabot ng 1 hanggang mahigit 2 oras ang nagiging biyahe mula NLEX papasok sa pier ng Maynila. Mas matagal pa kung maiipit sa matinding trapiko. Kahit na ipinatutupad ang community quarantine sa bansa, ipinagpatuloy ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang mga proyektong pang-infrastruktura. Nung nasa ECQ po ang construction namin sa DPWH. Kaya sa tingin ko naman sa ating mga big ticket projects, makakahabol pa rin kami sa deadline. Halimbawa, itong Harbor Link nakakabukas lang nung 15th of June. At ngayon po, C3 Road sa Caloocan City, patungo sa Regional Road 10 sa Navotas City. Extension ito ng lahat ng elevated 5.6 km Harbor Link Segment 10 na nagmumula sa Karuhatan, Caloocan City. Halos 5 minuto na lamang ang biyahe papuntang pier sa Maynila. Napakalaking bagay na magkaroon tayo ng skyway papunta road 10, tiyatawag na hotdog ring. Nararamdaman ko na naibsan na yung traffic. Malaking tulong na commuter. Siyempre, daanan, hindi ka na maiipit dun sa traffic. Napabilis at naging magihawa biyahe ng mga truck natin. Hindi kasi tulakban. So, naging tuloy-tuloy ang biyahe ng mga truck natin dahil dito. Pero expressway na po yung mga dinadaanan nila. Ay mas tumaas po ang productivity namin dahil sa malaking ginhawa at sa mga biyahe nila. Maliban dito, marami pang proyekto ang Build Program sa infrastructure, flood control project, at maging iba pang pasilidad ng mga apektado ng COVID-19. Hangad ng DPWH na marami pang maungan na motor. Lakas na ulan kanina, pero ngayon wala na, tumigil na ulit. Ulit pa rin. Nag-aantaway pa rin po tayo, para sa pagdating ni Pangulong Duterte para sa kanyang SONA. In the meantime, ito rin ho ang inaabot na pero isang balancing act talaga ito, kabuhayan at buhay. So, syempre, mahalaga ang buhay, mahalaga ang kabuhayan. So, yan ang biniweigh yan ng ating pamahalaan, para masiguro naligtas tayo habang tayo ay naghahanap buhay. yeah, so yung inaabangan natin itong economic recovery plan ng ating pong pamahalaan, And ito pong pangalawa sa pinakahuling taas ng Pangulong Rodrigo sa enhanced community quarantine ang buong Luzon. Pero meron pa rin tayong community quarantine ngayon. Nandito na tayo sa tinatawag na general community quarantine. Kaya nga, batay sa sabi ni Angeli kanina, kababayan, marami po talagang businesses na wala. Yung airline, sitwasyon mismo ngayon ang batansang pambansa habang inaantabayanan ang pagdating ng Pangulong Rodrigo Duterte. Yes, and of Makikita course, natin nag-uusap si Senate President Tito Soto and ilang pong mga miyembro, or officials ng Congress. Special times, in other special iba ho yung nating asahan mamaya paglapag po ng helicopter ni Magic that the approval itong proposed bayanihan to recover as one act, itong bayanihan 2 on the third and final reading, ang top priority ngayon ng Senado. Alam natin, ang Executive Department sa pamumuno siyempre ng ating pong Pangulong Rodrigo Duterte ay magsasalita, mag-uulat sa bayan at tingin ang approval mismo ng mga representante, itong mga kongresista, ng taong bayan mismo, the representative ito, at ilang pang mga programang pang-ekonomiya, hindi lang sa COVID-19. Kaya, pagbigay pa ng karagdagang trabaho and guideposts to all agencies para po magkaroon tayo to create and implement policies para po i-restart ang ating ekonomiya. Okay, so inyo po nakikita ang kung saan ito'y lulan po ang ating Pangulong Rodrigo Duterte. Buti naman ang talisabay ang panahon. Kanina napakalakas po ng buhos ng ulan, pero sandali lang, mga ilang minuto lang, 30 minutes to 45 minutes ang ulan dito po sa batasan ng pambansa. At halos hindi mo na nga mapansin na pasa yung sahig ngayon, ang kalye. Okay, so maganda po yung weather ngayon. So hopefully hindi naging masyadong malimot,
yung paglipad. Anyway, kanina nakita natin dito si Secretary Garnapuyat ng Department of Tourism, Yes. si Secretary Ed Anyo, Secretary Lorenzana, si Secretary Harry Roque, si Secretary Bautista ng DSWD, Secretary Lopez ng DTI, si Secretary Dar ng Department of Agriculture. Nandyan din po si Secretary Duque, Secretary Bello ng DOLE, si Secretary Galvez, gayon din po si Casec Nograles, si Executive Secretary Medeldea, Secretary Dominguez at Secretary Tugade ng Transportation. Ayan na, po. Duterte, doon na po siya ng isang helicopter at may mga nag-assist sa kanya ngayon, mga kaibigan, papasok dito po sa Batasan Pambansa Complex. Kasama niya si Senator Christopher Bongo. Okay, and some personnel coming from the... Swab test na a few days ago dahil ay ang mga nandito po sa labas session hall. So, mismo sa nakagawing tradisyon ng State of the Nation Address dahil napaka-unique dito na ang SONA 2020 because of the pandemic ng COVID-19. Yes, and nabanggit nga ito na this is a blended type of SONA rin. Announce the arrival of President Rodrigo. Pakinggan mo na natin sa loob ng Batasan Pambansa. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, Rodrigo Duterte. Rise for the nation's prayer. Makapangyarihang Allah. Makapangyarihang Ama. Makapangyarihang Ama. Makapangyarihang Ama. May gawa ng langit. Bagamat kayo ang nagkasalahan, kayo naman ang Diyos. Nalubusang mga bagay at ang inyong kabaitan ay walang mahal. Buong pagpapakumbaba kaming lumalapit at humihingi ng inyong kapatawaran sa aming pagwawalang bahala sa kalikasan ng mga nilikha. Iluminin ang pagubatan, marapatin na muling maging daliwan ng inyong mga biyaya. Sapagkat kayo ay patuloy na namamayani sa lahat, maging sa salot na aming kinatatakutan. Tulungan ninyo kami na mahanap ang lunas sa laganap ng pagdurusa. Mangusap sa bawat puso namin, muling ipadama sa amin ang inyong pag-aadya. Patatagin ninyo ang mga kumakalinga sa mga may sakit, ang mga tuloy na nangangailangan sa amin, gantipalaan at pagpalain ang mga tumutulong sa nangangailangan, nang sila ay patuloy na tumatalima sa inyong pahiwatig. Itinatalaga namin sa inyong patnubay ang aming Pangulo. Mga namumuno sa pamahalaan at Pagbuklo rin kami sa pagharap sa mga hamong darating. Nang may pag-asa at katatagan ng pananampalataya. pulot ninyong laya at tagumpay. Sapagkat kayo ang dakila at Kahangaan sa inyo ang aming bayan sa inyong pagmamahal. pinihiling ang aming kaligtasan. Siya naman. Please remain standing for the singing of the Philippine National Anthem. Tuwing ka nang magiting, simuy at sa langit.
ladies and gentlemen, honorable members of Congress, the President of the Republic of the Philippines, Rodrigo Roa Duterte. Senate President Vicente Soter and the honorable members of the Senate, House Speaker Alan Peter Cayetano and the honorable members of the House of Representatives, former Presidents Joseph Ejercito Estrada and Gloria Macapagal Arroyo, Chief Justice Diosdado Peralta and the Justices of the Supreme Court, His Excellency Munter Mahfoud Salim Almantre, and the esteemed members of the Diplomatic Corps, Executive Secretary Salvador Mindaldia, and the members of the Cabinet, mga mahal kong kababayan. We live in a troubled time. A dream of prosperity for our country was suddenly snuffed by a pandemic virulent virus. No nation was spared. Neither rich nor poor were exempt from the onslaught of this deadly disease. But let us not despair. The vaccine is around the corner. Sooner and not later, the virus that gobbled up thousands of lives will itself be laid. Let us express the nation's gratitude to the families. And no amount of tears can compensate their great losses. My countrymen, it is sad that while government focuses its attention resources to battle the coronavirus, there are those who take advantage of a preoccupied government. One of them is Senator Frank Dillon. In an interview, he arrogantly mentioned, among others, that oligarchs need not be rich. Then he linked the anti-dynasty system with oligarchy, and the topic was my daughter. Voted to ABS. Obviously, he was defending the Lopezes, that they are not oligarchs. Great wealth enabled economic elites and corporations to influence public policy to their advantage. Media is a powerful tool of oligarchs like the Lopezes, who use their media outlets in their battles with political figures. I am a casualty of the Lopezes during the 2016 election. And purveyors of illegal drugs, hiding in the shadow of COVID-19, have stepped up their activities. The amount of shabu valued at millions of pesos seized during police operations speak volumes of the enormity and weight of the problem that we bear. The corrupt, the grafters and the influence peddlers also take advantage of their fear and confusion that coronavirus generates the financial and material assistance of government to the unemployed, the sick and the destitute, running into billions of pesos, are not spared from corruption and ineptitude. Even the donations for well-meaning private persons are skimmed before reaching
their intended beneficiaries. The profiteers, pricers, and the corrupt felons must be loving while they starve their days, but not for long. They cannot outrun the long-arm race. He said, we need men of integrity and faith like Rizal and Del Pilar, men of action like Bonifacio, men of inflexible patriotism like Mabini. We need their zeal, their self-reliance, and their capacity to work, their devotion to service, and their ability to lose themselves in the common cause of building a nation. If we allow greed and self-interest and ambition to us, we will be left with nothing better than the lesser evil instead of the greater good. In my inaugural address 4 years ago, I said that no leader can succeed at anything of national importance without significance unless he has the cooperation and support of the people he is tasked to lead and sworn to serve. The efforts and resources which he poured out produced the momentum, significant strides over time. Over 4.3 million poor families benefited from the Pantawid Manila Pamilya. Over 92.2 million beneficiaries received subsidies under the unconditional cash program. We also made available tertiary education and universal health care. Public utility drivers were given assistance to the Pantawid Pasada program. There are complaints that some drivers did not receive any assistance at all. I have directed the SWD and DIRG to look into this. I welcome the passage of the law postponing the barangay and sangguniang kabataan elections. The postponed save much needed government funds and ensure the implement barangay officials. In the hindsight, it also saved us holding the polls while we dealt and continued to deal with the pandemic. The Malasakit Centers Act has proven to be a great help to our less fortunate citizens needing medical services through one-stop platform in governments. We commend the initiative and work of Senator Bongo in this regard, as well as other significant pieces of legislation as of today. There are 75 Malasakit centers serving Filipinos all over the country. These centers will be of great help in ensuring that our people remain healthy and resilient during these challenging times. In the standardization of civilian government workers, I hope that this law will inspire our government workers to perform better and encourage young, brilliant citizens to join public service. I appreciate the National Academy of Sports. We can now give our deserving student athletes the training and the support they need to excel in their chosen field of endeavor. With the commitment of key members of Congress, the Executive Department, the FISGO, or the Philippine Sports Commission,
and the Philippine Olympic Committee are overbound together with one vision to host prevail. More than that, we fostered pride, patriotism, genuine sportsmanship, and camaraderie in our South Asia. To our business community and the general public, we assure you that the landmark is doing business and Delivery Act has been gaining momentum. We are closer to eliminating over-regulation in government services. Frontline processes, including consular services, processing of building and business permits, and the services of overseas Filipinos and seafarers were streamlined. Passports and driver's license validity were lengthened to ease the burden of the public. We received a credit rating downgrades and negative outlook revisions in the worldwide. The Japan Credit Rating Agency upgraded us from BBB plus to A minus last month. Meanwhile, Moody's has affirmed and maintained the country's ratings at BB2, Baa2 rather. To understand, because of the dialogue. Mine eyesight is not as good as you. Our fiscal position is strong, our economic fiscal management prudent, and our banking system robust. We are in a better position to weather the crisis caused by COVID-19 global pandemic. We have accomplished significant infrastructure projects under the Build program. I will not dwell lengthily on the nitty-gritty of our infrastructure accomplishments. Now, lest I bore you. Instead, we will release a comprehensive written report of our collective milestones and the details of accomplishments that remind us that perseverance, patience, determination will help us move forward even in the most difficult times. We issued last year the Executive Order number 100, establishing the Diversity and Inclusion Program as national program of the government. We want to end discrimination of persons on the basis of age and gender identity and expression, and other character traits. My administration always believed that freedom from illegal drugs, terrorism,